Ito guys, oh. Na-deliver na natin yung isa. Etong nakuha natin. Wala nang laman. Binigyan na rin yung bayad. Dating sa wholesaler. Pagdating po doon sa shop ng wholesaler natin, balik basyo, bayad. Ganun lang po. Kaya po sa mga nalilito kung paano mag-umpisa, kahit ano pong sasakyan ang pwede nyo gamitin dyan, basta kaya nyo. Ikot-ikot lang po. Medyo 25 na lang ang speed ng e-bike natin. Medyo humihina na siya. Kakayanin pa. Hiram ng product, balik bayad. Maiiwan po sa inyo yung tubo. Meron po kayong tubo 5 peso pataas. Hindi naman 5 peso palagi. Pag nag-fluctuate po yung presyo ng product, medyo babawi kayo ng konti. Ano tayo sa kaliwa? Ito eh.